Alam mo bang may mga pagkaing Bicolano na akala mo ordinaryo lang pero globally recognized pala? Ito ang mga pagkaing Bicolano na kilala sa buong mundo. So kapag nagtanong ka kung ano ang pinakasikat na putahe sa Bicol, syempre ang unang maiisip mo itong Bicol Express. Katunayan, ayon sa Taste Atlas, kabilang ang Bicol Express sa top 50 pork dishes around the world. Ito ang bukang bibig ng mga Pilipino kapag may ipinapakilala tayong putahe sa mga dayuhan. Kasama na dyan syempre yung walang kamatayang sisig at adobo. Hindi nawawala itong Bicol Express. Nowadays, ang Bicol Express, pwede mo nang tansyahin kung gaano ka ang gusto mo na Bicol Express. Pero during that time, Bicol Express originally is very, very spicy. Although Bicol Express kung tawagin mga ka-travelers, alam nyo ba, ito pinakasikat na pagkaing Bicolano ay na-discover ng isang naninirahan sa Malate, Manila. Siya si Celia Villanueva Calao o mas kilala sa tawag na Tita Celia. Siya ang unang tumawag dito ng Bicol Express taong 1970. Si Celia Calao ay isang taga Laguna at may-ari ng restaurant sa Malate. Siya ang itinuturing na nagpasimula ng masarap at maanghang na putaheng ito. 3 taong gulang pa lang si Celia nang lumipat siya sa Naga at nahilig siya sa pagluluto ng mga Bicolano dishes. At pagkaraan ng ilang taon, nagtayo naman siya ng restaurant sa Malate, Maynila at sumali siya sa isang cooking competition. Dahil wala siyang maipangalan, aksidente namang dumadaan ang tren or ang PNR from Manila to Legazpi. At dahil malapit nga ang kanilang tahanan doon sa release ng tren, doon nabuo ang pangalan ng Bicol Express hango sa Rumaragasang tren. Nabitin ka sa ating kwentuhan. Maaari mo nang panoorin ang full-length episode sa aming YouTube podcast o kaya naman sa Travel to Bicol TV. See you there!